Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya. Ako po si Fatima. At gusto ko pong ibahagi ang storya ng aking mga magulang. Dalawa lang po kami magkapatid. Si Kuya ay umalis na po sa amin at nagkapamilya na. Salamin po kami ng masayang pamilya. Si tatay ay isang mekaniko. Si nanay naman po ay mananahi. Pero matagal na po pala nilang tinatago sa amin na may problema po pala sila. Pero kami ni Kuya, alam na po namin. At ito po ang katas ng aming nakalipas. Ang bango-bango naman ng adobo mo, Mama. Ay, syempre, alam nyo naman yan ang specialty ni mama nyo. Mahal, ikaw ba nasasarapan ka sa adobong manok ko, sa timpla ko ngayon? May laurel yan. Ay, oo naman. Tsaka yung paminta niyan, 1 kilo nilagay ko. Ang sarap talaga pag ang nanay niyo nagluto ng adobo. Oh, anak, Jinjin, ba't ka pa kumakain? Para. Sakit ng ibig ko. Ako yan ang sinasabi ko. Puro ka kasi candy. O sige na, may pasalubong si tatay sa'yo. Sakit ng ibig. O ayan o, may... Jin, ang para nakasakit sakit sa tenga. May dala akong lollipop sa'yo. Wala ba? Di po masakit ngipin ko. Magaling na po ako, Papa. Ano, grabe talaga si Jinjin, si para Jinjin, Papa, kasi pag may lollipop, hindi na tumatakit ang ngipin niya. Papa, hindi na po masakit. Pinagaling na po ni Papa Jesus yung ngipin ko ngayon lang. 5 Buti seconds naman. ago. Hala, thank you, Papa Jesus. Sige na, pero bago mo kainin yung lollipop mo, eto lollipop mo. Ayan, malaki yan. Ito ko pa ng ganyan lollipop na malaki po. Mamahalin yan yung binibili ko sa Opo, 7-Eleven. yan po yung may pumapatak-patak. Chup-chup-chup. Chupa-chups. Chupa-chups pala. Chupa-chups yan po yan, Papa. Papa, sige na, kumain na ikaw kayo. ba nagpapalollipop ka din? Ha? Uy, Nagpapa... Jinjin, ikaw talaga, Jinjin. Kayo talaga na kumain Mga na anak, kayo. kumain na Ha? kayo. Kainin mo yung kalabasa, pati gulay, wag puro Puro na kay chichirya eh. Papa, kumakain ako ng gulay, Papa. Papa, Ano yun? wala namang kalabasa nung nisasabi mo adobo lang yung ulam natin. Si Papa talaga ilusyonado. Ay, sorry. Mahal, ano yung sinasabi mo kalabasa? Saan ka ba kumain ng kalabasa? Ha? Kanina nanghalian kami sa shop. Kasi wala tayong kalabasa para sabihin ko sa'yo. Ginataang kalabasa at saka yung may sitaw. Ano? Saan? Doon nga, nag-order naman kami sa Sigurado karinderya. ka, Sa karinderya sigurado doon ka. sa shop. Sige na. Sige. Kain na kayo ha. Tsaka kumusta pag-aaral nyo? Okay naman po, Papa. Po, alam mo po si Kuya Junjun, pinapatawag po ng teacher yung kayo po ni Mama.
Balasumbong ka talaga. Siyempre, bakit sino anak? pa magsusumbong kundi tayo? Alam nga magsumbong yung kapitbahay natin. Jules, ano na naman ginawa mo? Ba't Papa, kami ako po patatawag? nagsasabi kung bakit po Di nitatawag. balasumbong talaga to. Shut up! Shut up! Anak, sige sabihin mo na. Papa, kaya po papatawag ka po ni teacher kasi number 1, gwapo ka po. Single po si mama. Number 2. Anak, nandyan yung nanay mo, anak. Gusto mo wala kang baon? Number 2 po. Oo. Kasi po si kuya po, sinapak niya po, Bugs! Ginanon niya po, Papa, yung classmate, yung president po ng class nila po sa grade 2. Sabi, Jules? Bugs! Ba't mo ginawa yun? Tapos sabi nung president, Bugs! Pero hindi, sabi ng president, pero lalaki siya. Pero po, Papa, di ba dapat ang suntok na lalaki? Bugs! Pero po yung president nila kahit lalaki sabi, Bugs! Papalo po. Sabi niya, bading! Kaya Ay, po naipatawag po. anak, Umiyak po ba- yung president na bading. Ay, hindi po pala bading. Sabi po, Anak, badyang, tama ka. huwag ka mang-awi. Kausapin mo nga yung anak mo. Ba't ganyan na ugali niyan? Ikaw naman nakakasama niyo dito sa bahay. Junjun. Junjun. Pasensya na po kasi gusto niya kasi akong i-kiss-cam. Junjun, huwag kang magmamana kay papa mo, ha? Palaaway, ha? Pero sige, Ano Papa, na ako naman na yan? bahala. Ako nang pupunta sa school. Huwag ka nang ma-stress dyan. Alam niyo naman, daming ginagawa ng papa niyo. Pagod na pagod yun sa trabaho. Tingnan mo, OT ng OT yan para may pambili ng lollipop niyo tsaka baril-barilan niyo. Mahal, pasensya ka na. Ako nang bahala sa Kaya school, kumain na ha? tayo, ha? Next time, ha? Opo, Ayan, Papa. ayan kasi, Magpa-kiss na lang po ako para hindi na kami mag-away. Kuya ng Junjun, paano yung president. suntok na classmate mo na? Papa, ganyan. Sige, suntukin kita. Ganyan, Papa. Lalaki po ba yung Papa? Hayaan mo na, anak, kung ano man yan siya. Basta huwag ka namang away ng kaklase, okay? Opo, Papa. So, saan ka nga kumain ng kalabasa na ginataan? Kasi kanina, wala naman tayong ulam na kalabasa. Flor, sisimulan mo na naman ba ako? Ha? Para sa... Baka, Paalala ko- patulog ko lang sa mga Paalala- bata, oh. Alam mo naman Hinaan yan. mo yung busis mo, baka marinig tayo ng mga bata. Paalala ko lang Matulog sa'yo. na nga tayo. Bakit mo pa ako ginaganyan? Hindi ka pa rin tumitigil, eh. Paalala ko lang sa'yo, yung huling-huli ko sa'yo, kalabasa ang dinala sa'yo ng babae sa trabaho. Siguro, dinadalang ka pa rin, no? Moming ka. Tumigil ka na, Flor. Tumigil ka na! Hindi ka pa rin tumitigil sa pambababae mo? Kailan ka ba titigil? Kailan ka mag-graduate, ha? Sinabi ko si tapos na yun, wala na yun. Kumakain lang ako ng kalabasa. Hindi ba ako pwede mag-order doon sa karinderya ni Aling Tersing? Ha? Hindi ako grade 2 para hindi ko malaman na kayo pa din. Ano? Kailan ka magbabago, ha? Ina naman eh. Tigas ng ulo mo. Minumura mo na ako eh. Kasi sinasabi ko sa'yo, matagal na yun. Tapos binabalik mo. Hindi mo na ako nire-respeto. Alam mo, nang dahil lang sa kalabasa, gaganyanin mo na naman ako. Ha? Hindi mo ba ako titigilan? O gusto mo iwan ko na talaga kayo? Ha? Hindi naman yun eh. Ang gusto ko Hindi! Sabihin mo! Aalis na ako sa bahay na to. Naiinis ako. Sakit-sakit na mga sinasabi mo sa akin ngayon. Ikaw pa yung nakuha mo. Ikaw pa yung ganyan. Sa halip ako yung makipag-iwalay. Ikaw pa yung nanggaganyan sa akin. Napakasakit mo magsalita. Anong pakasakit? Ako na lahat nagtitiis. O gusto mo malaman? Itinatago ko yung pambababae mo sa mga bata. Tapos ako pa yung gaganyanin mo. Napakawalang kwenta mo lalaki. Ha? Tapos na yun, Flor. Ano ba? Tanungin mo si Ate Malu. Siya nagbigay ng kalabasa doon. Pinaluto namin doon sa aming kay Rizalde. Siya nagluto doon. Oh, ano? Hindi na para tanungin ko ba? Ikaw ang kinakausap ko yung Kasi nga, Hinaan mo yung boses mo. Baka marinig ka ni Junjun at Jinjin. Ano pa bang gusto mo? Ha?
Pagod ka na. Yung mga away po nila na patago. Tuwing hating gabi, alam na alam po namin yun ni Kuya. Minsan nga po hindi umuwi ng bahay si tatay. Tapos pinagtatakpan siya ni nanay. Agay pa. Halika dito. Sweetheart. Sweetheart. Ay, ako pala. Kim, okay ka na? Goods na goods ka na, Kim, ha? Lasing na ako mga pare. Lasing ka. Yung Mio ko baka gagamitin yun, hindi nyo pagagasan ha. Bay, ang yabang mo, bay. Yung Mio mo, bay. Ha? Kalansay na yung Mio. Pinapang drag race mo kasi. Kalansay na yung Mio mo. Yabang mo naman. Alam nyo, basta may Mio, habulin ng chicks. Ang dami ko na sakay dyan, ang dami ko na check-in dyan na babae sa Mio ko. Oh, Alam mo, napakayabang mo. hindi na, kanya ba ako magmamana sa mga kaibigan ko? Eto, dali. Sweetheart. Oh, inom ka pa. Baby. Inom ka pa. Baby, Ayaw mo na? Gusto mo na mag-ano tayo? baby, mamaya na tayo mag-check-in. May sasabihin lang sana ako Ano sa'yo. yun? Ano mo? Bago tayo mag-check-in, kailangan ko kasi ng pampariban. Pariban lang. Huwag mo naman ako hawakan sa boobs ko. Lagi mo na lang nilalamas yan. Bay, grabe. Bay, pwede mainggit, bay. Pwede ilamasin ang avatar, bay. Bay, nainggit na talaga ako sa inyo, bay. Huwag mo naman ganyan kalamasin. Nasasarap tayo ng mga kaibigan mo. Anong yan? Dali. Bibigyan kita. Magkano ba ang pariban, ha? Mahal, 35K yung yung ribbon. Grabe ka. Kani ko lang. Huwag ko naman ganun. Hindi mahal, 35. 3.5. Talaga bibigyan mo ako agad, mahal ko. 3.5. O, ayan, mahal. Mahal na. I-down mo muna yan, ha? Bakit 500 lang? Hindi. 3.5. O, down muna. 3,000. Bukas may gagawin akong 3 jeep. Tigi 1,000 bigay ko sa iyo. Talaga bukas. basta. Bukas na rin tayo mag-check-in. Sige, dyan na muna tayo sa likod. Psst, dito muna kami sa likod, ha? Ayaw, bahala Sige, dyan, ha? mahal. Bye! Pwede sumama sa avatar, bye! May sasabihin ako sa'yo. Oh, ano? Suot ko yung tibak na bigay mo. Ano ba? Ready ka na ba? Bye, ako nag-ukay nun, bye! Binigay ko sa kanya, bye! Halika dito. Psst, dyan muna kayo, ha? Uy, Ah? sana all may ka. Sana all! Sana all may ka. Ah. Ano ba yan? Kim, wala ka bang ibang chicks dyan na ibigay? Baka pwede. Wala, ayaw kasi sa finger eh. Oh! Mama, bakit wala po si Papa? Parang napansin namin 2 araw na po siya hindi umuwi dito sa bahay, Mama. Mama, bakit po hindi siya nauuwi? Mama, ganun po ba yung yung work ni Papa? Parang hindi naman po. Mga anak, kasi kailangan siya magstay in ng 1 week doon sa shop nila. Pinatawag siya ng may-ari kasi kailangan magawa nila yung Ford yata yun. Yung Ford Tuner. Mama. Parang nakwento nga ni Papa, Mama, na yung Fortuner daw, gagawin daw nilang kalahating cabinet. Para may lagay ng gamit tapos kalahati sa sakyan. Mama, ano po ba yung nagagawa sa Fortuner para magstayin? Kasi yung papa ng classmate ko po, mekaniko din, pero 3 hours lang po siya talyer, tapos nauuwi na. Oo nga, Mama, namimit na namin si Papa. Alam mo naman na natutulog kami sa kilikili niya. Mama po, tsaka nipapalo niya po yung ganito ko pa napipapatuloy. Tsaka mama,
Ano po yung gagawin sa Fortuner? Itatop overhaul po ba yung Fortuner? Ang dami naman talagang alam, Jinjin. Or ano po ba? Isa-set upan po ba? Mama, matulog na pala ako. Hindi na ako magdadaldal. Mama, tulog na po kami, ha? Sana naman makarating si Papa. Hindi sa mamatulog ni Jinjin. Mama! Mama! Anak. Diyos ko, yung mga anak ko sa sobrang pagod at pagtatanong sa papa nila nakatulog na. Junjun, sorry kung... Wala. Junjun, sorry mga anak. Akala po namin nung una ay normal lang ang ganoong setup na nagtitiis si nanay kay tatay. Hanggang sa kami pong magkapatid ay lumaki. At tumanda na rin sila nanay at tatay. At isang araw, Alam mo, tumanda na lang tayo, hindi ka pa rin tumigil sa pagkakanganyan mo. Kanadakdak mo, pagod na ako sa floor. Naintindihan mo ba? Pagod ako, Capital P. Pagod. naiiyak mga ako. Pagod na kasi ako. Hindi small Hindi letter. mo. Caps lock yan, kasi galit ako. Pagod. Flor, magsalita. Pagod! Gano'n na po. Kailan ka ba magbabago? Tiniis ko buong buhay natin. Na ikaw ay napakababaero mo, bungangero ka pa, sugarol. Ano pa? Sige, sabihin mo. Lahat ng bisyo o nasa iyo na. Pero tiniis ko yon. Kasi ito lang ipapalit mo sa akin, konting konsiderasyon naman, tiniis kita. Ako lahat ang nagtiis. Sinusumbutan mo ako? Ha? Nagbibigay din naman ako para sa mga bata. Ha? Sinabi ko na sa'yo dati pa, hindi na kita mahal. Pero anong gusto mo? Pinapauwi mo pa rin ako dito. Ha? Ano? Para gawin lang natin tanga yung mga bata. Sabi ko sa'yo, sabihin na natin sa kanila yung katotohanan. Pero ano? Ha? Ay, pinipigilan mo ko. Hindi na kita mahal. Matagal na, Flor. Kaya, aalis na ako. Hindi na ako magpapapigil pa. Intindihan mo? Aalis na ako dito. Ma. Mga anak, Ma. ay, adobo ito. Ito Uy. yung paborito nyo. May Ah. dahong laurel yan. Si Papa, parang sa Mama, linggo na siya hindi si umuwi. Papa po. Ay, si Papa nyo. Ma. Hindi, ang papa niya may ginawa lang sa talyer. Ma. Matanda na kami. Ulit-ulit yung mama. Matanda na kami, ma. Hindi niyo pa rin ba sasabihin sa amin na may problema yung pamilya natin? Mga anak, huwag niyo na ituloy yan kung may sasabihin kayo. Ma, Para sabihin po namin sa inyo ni Kuya Junjun. Alam po namin mula pagkabata namin na hindi naman talaga kayo as mag-asawa eh. Tsaka alam namin ni Kuya Junjun na tinitiis niyo lang yung pabababae ni Baba. Ma, sinasabi namin to hindi para masaktan ka, kundi para sabihin na nandito kami. Hindi ka namin iiwan, di ba Kuya Junjun? Ma, nandito lang kami. Bakit hindi niyo na lang sinabi sa amin na may problema yung pamilya natin? Matagal na, alam na namin yan, Jinjin. Junjun, hindi na para sabihin dahil ayoko kayo masaktan.
Tandaan nyo ito, pag kayo'y naging mga magulang. Ito rin ang gagawin nyo, titiisin nyo rin ang lahat para sa inyong mga anak dahil ayaw nyong mapariwara ang inyong mga anak. Hayaan nyo na ang tatay nyo, patawarin nyo na. Ako na lang ang tingnan nyo. Ako na lang. Mahal na mahal ka namin. Gusto mo buo tayo, pero ano? Tanungin kita, Ma, naging masaya ka ba sa mga taong... Masaya ako kapag nakikita ko kayo masaya, pero masakit kung pinaganoon ako ng tatay niyo. Pero kaya kong tiisin ang sakit, mga anak. Alam na namin, Ma, yung totoo. Hanggang ngayon ba? Dapat sana nung una, hinayaan mo na lang si Papa at nang nakamove on ka na rin. Alam namin, Ma. Kaya pa ba ngayon? Hayaan nyo na. Ma. Magpalakas ka, habaan mo buhay mo kasi nandito lang kami, ha. Habaan mo ang buhay mo. Yung mga babaero, ganyan talaga yan. Si Junjun, sinasabihan ko nga lagi yan, eh. Ba't ako? Mga anak, salamat sa inyo. Kakayanin kong habaan ang buhay dahil nandiyan kayo. Salamat, mga anak. Hindi ka namin pababayaan. Salamat, anak. Salamat. Salamat, anak. Dito lang kami Salamat. para sa'yo, Ma, dito lang kami. Ma.